excited ka. I don't know, Ma. See? In the deep, heart is so sad, your head is so clean. Naiinit na ako kaya init. Wala, mahina ang net. Ay, sis Gigi, I have a PMU, sis. Please, Ala, kaya. sige, mamaya ha. Ang kulit. Sa, umalis ka dyan. Sabing mainit pa yan eh. Ma, ano TV mo? What's your TV? Off mo ulit. Off ulit? Oo, tapos wait mo, mga ilang minutes. Ano? Maya, maya. Tingnan mo, loading. Moving? Walang mga bakas sa update, sis Mysterious. Ala, ano yon? Ano yun? Wala ka ng TV. Sino lang may bakas? Bird! Pag PPM naman yung mga yun sa Yahoo page, di ano mo sa akin kung sino lang may bakas. Pag wala, di sasabihin ko, void sila. Wala silang bakas eh. Please, Lord, please. Five lang. Ay, talaga? Sabi, void ang walang bakas. Ma? Ma? Mama? Mama? Yan, sira na ang TV. Wala ng tao. Absent na lahat. Mga nanding dito. Enjoy music. Sis Maren May. Sino to? Ay, yung friend ni ano to? Ni Rayhan. Hello, enjoy music. Lagyan kita moderator. Tama, yung friend to ni Rayhan. Pag nag-PM sila sa'yo, hingin mo bakas nila kaya lang mag-play na maya yung premiere sis Mysterious. Sige. Hindi ko pa mamaya, ay, anong oras ako matatapos dito? Hindi ko pa marireply mga PM nila. Bukas ko pa yun maasikaso. Enjoy music! Ang kulit naman itong bulinggit na to. Hello po! Ano daw? Check. Ano? Alis lang, be. Bawal ka dyan. Ano daw? Meron po. Magkano po? 10. Ron. Meron pala dyan. Red. Apo. Uy. Pwede po masindihan. Ay, wala kaming pansindi. Send ko SS. Sige, sige.
Enjoy music. Ano sabi niya? Siket Sismay. Ma? Ice candy nga. Yung ano yun? Ano ito? Salad? Salad. Ay. Yung tag 5 na. Oh, hindi ka kasabi. Okay lang yun. Ito, may pa! Bili ka. This is my cell phone. Thank you for coming. Enjoy music. This, yan. Indonesian friend ni Rayhan Prakoso. Tama ba ako? Tama ba ako? Yun kasi kanina pinabakasan Ma'am Nene para sa pato. Sige, sabihin ko na lang. Ano na be? Wala talaga? Ayaw mag-TV? So, wala na. Sira na ang TV natin. Kita nung ipapa mo. Mag-skip ko na doon. Ang tulik eh. Nanditi. Tulik ng buling. Kwak! Ikaw pa, kwak-kwak! Ikaw pangit, kwak-kwak! Ikaw pa, nag-group Ba't ba ganyan na nga yan? Wala nang ano. Wala. I-home mo nga. I-home mo nga, Aaron. May bibili ron ah. Ano daw, Aaron? C2? Ay, wala be. Ice candy lang meron ako. Tsaka ice candy. Ice pack. Ice candy lang tsaka ice candy. Wala ako mga juice. Ayaw! Wala ang I internet. am sa best friend si Ryan Rocosis, host sa Indonesia. Apo. Naalala nga po kita. Candy daw ron. Ano pong flavor? Isa? Mango Graham. Basta. Tet? Mm. Yung sa ilalim mo kunin mo kasi gawa ng Dito mo sa ganyan. This is Halo. Halo, what's your movie? Ha? wala nga TV oh. Naka-block lang. Ha? Naka-block. Kinimulit mo. Naka-live ako oh. Ay, sa cellphone mo ah. Ano naman? Ay, alam ko na ba't ganyan yan. Naka-ano yan kuya eh. Ano naman? Naka-screen na yan eh. Lagay mo doon sa video. Kaya yan naka-ganyan. Ito, wala na pasa. Patingin. Hindi naman. Kapanood ko kanina. Tapi. Halo. Halo. Nice sa tutorial. Alam mo ba to? Alam mo ba tawag dito? Enjoy music. Kita! Kita TV! Galing naman po si Smart and May. Thank you. Hello! Wait mo kasi.
Finished product. 7. Old Magnum. Nay! Nay! Busy pang katulong, Nay. Naggawa ako, Nay, kasi nagdadala ako sa school. Eh, ito ang hinahanap ng mga bata. Magnum. Ang nadadala ko lang kasi 3 flavor. Salad, graham, cookies. Nahanap nila tong Magnum. Ano pa? Tayo kutulog dito. Meron. Ron, ice candy ka. Tapos ice cream na. Cookies, tag 10. Wow, may yemen. Nene, rolls is rules. Basta yung movie? Ha? Hindi. Mahigpit ang taga-check. Mahigpit ang moderator. Yes, sa channel nga nila, hindi ako pinasali. Napagastos tuloy si nanay sa sama ng loob. Si Rex at Train, may bakas ba? Ay, wala pang Magnum, be. Popsicle daw ron. 15. Chocolate flavor. Isa? Ay, kabayo. Okay na, hindi init. Init. Ay, hindi. Ama, init ito. Init pa nga po. Basta yaho valid. Na all masarap ulam. Bigyan mo rin si Mary 50 kaluwi sa bata. Thank you. Enjoy music. Mamaya, bibisitahin kita. Naka-charge pa kasi yung isa kong cellphone. Sinend ko sa UPM. Sige, mamaya, sis Digi. Mag-check ako mamaya ng mga PM nila. Tapos, yung boy. Masama ang loob ng nanay. Pag walang bakas, boy. Mukhang makakatipid tayo nito, ah. Late tayo, DB. Late tayo, DB ako. Sabi ko, malis ka dyan. Bawal ka dito. Bawal ka makita ni Lolo. Kahit Yahoo po, ma'am. Void pag walang share at bakas. Para fair po. Oh. You're welcome, Sis May. Thank you, thank you. Kulits. Magaling ka na, Kulits. Ang banas. Ang init. Ito. Ahaha. No. Pina DB. Ano na bang nangyari? Wala na nga signal. Dito, sumising hot. No good ka pa din, no good. Ang kulit mo naman. Oh, mag-behave ka na nga. Sabi huwag ka dito eh. Oh, bawal ka makita ni Lolo. Kilala mo ba si Lolo? Apa. Sino ang Lolo? Apa. Anong pangalan ni Lolo? Kilala mo si Lolo? Ikaw. Ikaw.
Oh, ano pangalan ng lolo? Dalawang, apat na kanin. Kuya, apat na kami. Ice cream na tayo. May magnum pa po kayo pagkakain. Wala pa, be. Ano na lang po? Graham cookies salad. Rhea, ay, cookies? Ay, ano? Graham po. Mag-5, dalawa? Ah. Kuya, 46. 54. Doon si ate, swerte na doon na ng magnum. Yes, bukas may magnum na. 56. Ay, 54. Bukas, balik ka, meron na ulit. Naubos kasi yung chocolate eh. Galing pa tong, ano eh, Switzerland. Patayin mo ng TVJM! Ganda. Patayin mo ng TVJM!